Yes, it's very possible. Possible po na magkaroon ka ng iba't ibang uri ng income dyan kahit nasa barangay ka. Okay? Maging creative lang po tayo or maging resourceful. Maging hanapin natin. Tayo na yung maghanap. Alam nyo, there was a point na a chapter ng buhay ko, sabi ko nga po, 'di ba? Lumuwas ako. I resigned from public school. Lumuwas ako sa Manila. Nag-work ako sa NGO. Ilang NGO ba ako? 4 na NGO. At lahat po 'yan ngayon po ang opportunity umiikot na siya. Hindi na lang siya nananatili sa city, sa Metro Manila. Kumakalat na po siya pababa diyan sa barangay mo. Ang gawin mo lang Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disungap. Alright, magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat na gusto magpa-coach kay Doc or if you want to start, advertise, or improve your business. And if you need speaker for a seminar, pwede na. Face-to-face. PM ka lang sa personal FB ko. Nandiyan lang po sa paligid. And of course, dalawa pa announcement. If you want to become reseller ng ating beauty products reveal, yan, PM ka lang. And if you want to join my team, IMG Rockstar for financial education and investment opportunity, yan, PM lang, alright? Okay, so pag-usapan natin ang diversified income sa barangay. Posible ba at paano? Okay? So itong topic natin, nakuha ko kahapon kasi nga nag-seminar na tayo face-to-face sa Bataan State University. Thank you po Doc Soyla, yan, and Engineer Walter, ang kanilang campus director, at ang president po, Sir Greg Rodis, yan. Okay, so pag-usapan natin ang diversified income, kung posible ba. Okay? So ito, sasagutin ko na kayo yes, it's very possible. Possible po na magkaroon ka ng iba't ibang uri ng income dyan kahit nasa barangay ka. Okay? Kahit nasa barangay tayo. Ang ibig sabihin po ng diversified income ay iba't ibang pinagkukuhanan ng income. Ito yung mga kausap ko po kahapon, mga farmers po yun. Mga magsasaka sila. At nakakatuwa na meron silang 4-5 sources of income nila. Sila po ay nasa, ito pa yung isang factor na dapat nating hangaan sa kanila. Una-una, nasa barangay sila. Hindi naman sila dito nasa province pero nasa pinaka-barangay pa. Hindi man sa sentro wala sa city, wala sa town proper, nandun sa mga gilid-gilid na barangay. Pero merong diversified source of income. Okay? Pangalawa, hindi sila nakatapos ng mataas na edukasyon, ng degree or profession, pero meron silang sources of income. Okay? So, ito ang kanilang sikreto. Ano ba ang sikreto nila? Ito po ang kanilang sikreto. Okay? Okay, tuloy tayo. Masyado daw ako nasikatan ng araw. Parang kukunin ako ni Lord. si Haring Araw naman, bigla na siya lumabas. Wag mo na akong kunin, Lord. Wag mo na ngayon. Mag-launching muna kami ng reveal. Alright? Kaya, posible siya. So, kung ngayon naisip mo na sa barangay ka, Doc, marami akong ganito, ito yung kalagayan ko, mahirap kami, wala kaming ganito, wala akong ganito. Wala yung mga hadlang na yan. Binaliwala ng mga kausap ko kahapon. Okay? Kaya ikaw, pwede mong baliwalain ngayon yan kung ano man ang situation mo. Okay? So, that's my second point. Okay? It's possible and baliwalain lahat ng mga naiisip mong hadlang. Okay? And next po, ito ano yung mga sources of income nila? Ito na. Pwede natin gawing sample. Okay? So, unang-una po, sila po ay cassava farmer. Okay? Ano po sila, ang work na talaga nila, basic nila ay cassava planting. So, nagpa-plant po sila ng mga cassava. Okay? Kaya kung dyan sa barangay mo, kung merong lupa, hindi ko alam kung cassava bang pwede dyan, o kung anong uri ng crops meron, pero pwede mong gayahin. Okay? And second po, bukod dun sa cassava, umaani din sila ng kanilang, umaani din po sila ng vegetables. And ito pa, nag-aalaga sila meron silang poultry, meron silang piggery. Not that much. Hindi yung poultry malaki yan, piggery malaki. Hindi po, ilang piraso lang. Pero nag-establish sila ng different sources of income nila. Kaya nasunod nila to.
Ito ngayon nangyari sa kanila. Ito ang good news. Alright? Ang good news po, nagkaroon na sila ng weekly income sa mga vegetables nila. And nagkaroon din sila ng monthly income sa kanilang poultry. At nagkaroon din sila ng quarterly income sa kanilang piggery. And plus pa yung kasaba income nila. Imagine that. So, hindi lang isa, hinihintay nila. Sabi ko nga sa kanila, parang daig nyo pa yung employees. Kasi ang employee, di ba, hinihintay lang natin yung 15 every 30th of the month. Pero sila, weekly, meron sila income. Pwede kang daily. Di ba? So, yan po ang naging different sources of income nila. Alam nyo, isang tip na napakaalagang makukuha nating lesson dito, yung meron kang hiwalay na weekly income, hiwalay na monthly, hiwalay na quarterly. Hindi lang isa. Nakakatawa talaga yung mga farmers po natin doon. O, paano naman nila nagawa, Doc? How does it happen? Paano sila nagkaroon ng ganitong mindset, ng ganitong opportunity? Samantalang nasa malayong lugar sila, wala silang, walang technology, kumbaga, hindi ganun ka-modern. Kung mapupunta po kayo, alam ko kasi barangay na yun, Dangkolin, sir, malayo yun, no? Medyo makalayuan. Oo. Pero, naging possible sa kanila. Because of this, eto, na pwede nating gayahin, pwede mo sundin, okay? Ang kailangan mo lang na ginawa nila is proper connection. Connections, yun ang kanilang ginawa. Kinonect nila ang sarili nila sa isang grupo, sa isang institution, sa isang organization na mabibigyan sila ng kailangan nila. Connection, connecting yourself. Para magkaroon ka ng ganito, ito po ginawa nila. Kinonect nila ang sarili nila sa BPSU. Ito po yung Bataan Peninsula State University. I'm sure kung merong mga state university dyan, Doc, wala. Baka merong ibang NGO, merong organization na magbibigay sa'yo ng mga ito. Una-una, magbibigay sa'yo ng technology. Kung paano gawin ang mga bagay. Paano magpatay ng pest management sa kasaba, paano magtanim, anong buwan magtatanim. Na-discuss namin para March hanggang June, yan, napakagandang magtanim ng kasaba. Anong technology, ano yung mga makabagong invention, makabagong pambaraan para mas dumami ani mo. So, it was provided by BPSU. Pangalawa po, nagbigay din sa kanilang financial assistance. Yung labor, may nakausap ako, yung ibang labor nila, ibang expenses provided by BPSU. Ano pa? Support group. Alam mo, napakalaga ng support group if you want to have your other source of income or if you want to start something new. Ito yung kasi support group. Ito yung tatawagan mo. Ito yung pwede mong puntahan. Ito yung sasabihin sa'yo, kaya mo yan. Ito yung magmamotivate sa'yo. Ito magbibigay sa'yo ng parang pag-asa. Ito yung magbibigay sa'yo na kaya natin gawin yan. Pag lumingon ka, merong nag-cheer sa'yo that you can do that. At lahat po na yan, pinrovide sa kanila ng BPSU. And this is the main thing na dapat natin gawin o pwede natin gawin para tayo magkaroon ng other source of income. Nasa barangay tayo. Humarap ka ng school, humarap ka ng NGO, any institution na nagpo-provide ng ganito, ng free services and financial assistance. Maging creative lang po tayo or maging resourceful, hanapin natin. Tayo na yung maghanap. Alam nyo, there was a point na a chapter ng buhay ko, sabi ko nga po, di ba, lumuwas ako. I resigned from public school. Lumuwas ako sa Manila. Nag-work ako sa NGO. Ilang NGO ba ako? 4 na NGO. At lahat po yan nagpo-provide ng technology, ng learnings, new knowledge, and financial assistance. Napunta ako sa CDO, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nakaikot po ako. It's one thing na pagpasalamat ko sa Panginoon. It's an opportunity for me. Nakita ko yung mga livelihood projects. Punta kami yung Bicol, mga environment projects. Punta kami ng Cagayan de Oro, and other places. So, may mga ganyan po talaga sa mga barangay. Hanapin mo lang. Connect yourself. Ikaw na yung kumonekta. Kasi baka naman nakakaya, ikaw pa hinanap, di ba? Ikaw pa yung hinanap. Ikaw na maghanap sa mga opportunities na nandyan. Right? So, yun yung number 5. Okay? And since nandyan na, connected ka na, di ba? Nakita mo na yung organization that can help you with this. Yun nga, ulitin ko technology, new learnings, motivation, support group, and financial assistance. Ang gagawin mo ngayon as a response mo sa binibigay nila sa'yo is to stop doing unnecessary things. Alam mo, marami sa atin nabigyan ng mga opportunities pero wala tayong ginawang adjustment. Kailangan mag-adjust ka sa sarili mo. You stop doing the unnecessary.
So, na-discuss ko rin po sa kanila. Sabi ko, wag na tayong tumataya lagi sa weteng, ha. Wag na tayong nagbibingo. Wag na tayong gumagawa ng mga sobrang, yung pati emotion natin, pigilan ng sarili sa mga galit, sa mga iba't ibang bagay. So, stop doing the necessary. And that's strategy. Di ba, sabi ko nga po sa inyo, nag-attend ako I enrolled sa AIM ng short term lang naman, 10 hours lang eh. Na medyo mahal. Siyempre, AIM yun, no? Isa sa mga natutunan ko talaga, just the one meaning of strategy, that is knowing what not to do. So, pinag-usapan din namin yung what not to do. So, ikaw din, once you found that opportunity, alamin mo kagad. Ang second na dapat mong gawin, your obligation, is to know what not to do. Para makafocus ka doon lang sa dapat mong gawin. Right? And next po, eto, tuloy-tuloy natin, ha? Number 7, na dapat mo ding makontribute is to work on yourself. Work on your mindset. Baguhin na rin natin mindset mo natin. Nandiyan na yung opportunity, ayan na siya eh. Baguhin mo na yung mindset mo. Baguhin mo yung mindset mo na okay lang na nakakaraos kami, okay lang gato. Hindi. Uunlad ka. Yayaman ka pa kahit saang lugar nandun ka. Kasi yan na yung opportunity eh. Nakakonect ka na. Ibahin na lang po natin yung mindset natin. Mas dagdagan natin sipag natin. Mas dagdagan natin yung tiyaga natin, mas dagdagan siguro natin yung positive things na iniisip natin everyday. Work on yourself. Masipagan mo pa. Sabi ko nga sa kanila, how do you, yung mga pananim nila, kasava, ilang beses mong dinadalo yan, dapat everyday. Parang gayahin natin yung old paradigm ng mga farmers noon, di ba? Agang gumigising. Di ba? Sa mga province, di ba? Agang gumigising ng mga farmers natin. They work. So, mas pa natin yon, mas gawin natin, balik natin. Right? And next, ito, last po, para mas-sustain natin yung diversified income, yung opportunity na natagpuan natin is always say yes. Ito, JSG, ang ginawa ko, JSG. Always say yes. Una, you join, di ba? Pag may nagsabi, tara gawa tayo ng sama ka dito sa organization. Parang sila, may organization sila, nandun ang chairman nila kasama sa seminar. Diyan sa barangay nyo, di ba may mga organization, may mga samahan, you join. Mag-join ka. May bago ka malalaman dyan, may makikilala ka. Lahat ng organization sa mga barangay, may dalang opportunity. And second po, sumama ka. Punta sila doon, may aralin daw, sama, di ba? Join tayo, sumama tayo, and next, pareho lang po yun, join and sama. Hindi, ang join kasi, ito yung pagsama mo doon sa samahan. Okay? Yung sama naman, ito yung kung saan sila pupunta. Yung sumama ka, di ba? Isama mo yung sarili mo. Huwag kang manghinayang sa 4 hours, 5 hours. Araw-araw ka naman nandyan. Wala tayong bago natututunan, di ba? Kung sumama ka, may bago ka narinig. And last, gawin. Kung ano ginagawa ng mga leaders, kung ano yung pinapagawa ng natagpuan mo organization. Kilos, action, execute. Right? Okay? So, G-Livers, yan ang mga paraan. Paano tayo magkaroon ng diversified income kahit nasa barangay tayo? Ngayon po, ang opportunity, umiikot na siya. Hindi na siya nananatili sa city, sa Metro Manila. Kumakalat na po siya, pababa, dyan sa barangay mo. Ang gawin mo lang, join, sama, and gawin mo na. Let's go! Let's go! Maraming salamat, and please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW. O dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go.